guys! Welcome again to my channel. Today we're going to unbox the Apple Series 5 44mm with a gold color and the other one is black color. So, let's start now. Okay, so before you open the box, this is the face. This is the actual. This one is same. This one is the black and this one is the gold. So I open now. Then open. Ito na guys, with plastic siya syempre kasi bago. Actually yung isa no, kasi na-open siya kasi yung original na strap niya is black. So gusto ng asawa ko is yung green. So, kaya inopen siya. Change. Para i-change yung strap niya. Yung sa akin, with plastic. Okay guys, open ko na siya. Ito. Sandali lang. Anyways, yung specs nito ilalagay ko sa descriptions below, okay? Ito. So, upon opening, ito siya. Open. Ganyan. Ganyan. Tapos, ito yung sa akin kasi gold. Tapos yung sa husband ko, Space gray. space gray pala to guys. Hindi black. And then, yung sa loob ng box, ito yung kasama, yung strap niya. Kasi nga gold. Tapos yung sa kanya is green. Then, ito yung box, tapos i-open ko siya. Yan. Tapos, yung sa loob is yung mga sticker ata to. Ayan. Ito yung sticker. Dalawa siya actually. Tapos, yun lang. Tapos yung, ito yung cable ng charger ng relo. Pag mag-charge pala guys, ipapatong lang ata siya. Tapos, ito. So, is yung watch na mismo. Nakabalot siya sa gold. Rose gold na. Parang, ayan. Ayan, ito siya guys. Tapos, yung sa black, ito. Ay, space gray pala. Sorry. Tapos, Space gray. space gray. Tapos, yung charger niya, ito guys. Same lang din naman sa iPhone. Ayan. Kasi nga, dito namin binili sa Apple Watch main flagship ng Singapore. So, yung charger niya, ganito yung tatlo. Depende kung saang bansa mo siya binili. Kung sa Pinas, syempre yung 2.18 lang. Kasi dito sa Singapore. So, ayan. Tapos, ito yung cable ng charger niya. Pag mag-charge ka, guys, ano siya, ipapatong lang siya. Ayan. Ipapatong mo lang siya sa taas. Wala siya yung yung pinapasok. Ito yung mukha ng charger niya. Ayan. Same lang kami. Ayan. Ayan siya. Ayan. Yung cable niya. Ayan. Diba? Yung sa husband ko, same lang. Ayan. Ganito siya guys. Ipapato mo siya dito. Ayan. Para siyang magnet. So, it's our first time together na bumili ng Apple Watch. So, parang exchange gift to namin sa isa't isa. Actually, nung Christmas pa, kaya lang yung sweldo ng delayed. Haha. So, kaya, ngayon lang kami nakapag-delay. And then, yung strap. Nag-open the strap. Yan, ito siya. Naka-sealed. Sealed din. 44mm siya, yung malaki. Kasi ayaw ko yung maliit guys. Kasi yung screen, parang ang hirap at gamitin.
Yung other version niya is yung 40mm. Yung strap nung sa akin is yung pink sun sport band. Bali, kasama na siya sa sa box. Actually, yung loob ng box is ng strap is ito. Paragay. Ayan, tapos may suction dito. Same sa space gray ng ayan. Yung loob niya is ito. Pakita mo. Ayan. Ikaw, pakita mo. Ganyan. Yung sa loob ng gold, ito siya. Tapos meron siyang extra na strap dito. Nakalagay yung ito is yung small/large. Tapos yung isa is small/medium. Same din yung sa kanya. Yan. Lahat same lang. Tapos, ayan, kunin namin siya. Ilagay siya sa mismong relo. Kaya lang ito, sobrang malaki yata ito. So, kinuha ko yung medium. Tapos, lagay mo lang siya guys ng ganito. Ayan, ayan. Slide lang. Ayan. Ayan. Slide lang siya actually guys. Tapos, na-open ko na yung actually yung napindot ko. Sorry, ayan o. Na-open ko na siya. Makikita niyo yung Apple logo. Ito yung sa husband ko din. Ayan. Ito siya guys. Ito yung space gray. Tapos ito yung rose gold na version. 44mm. Tapos yung sa akin, low battery. So, syempre, kailangan ko siyang i-charge. So, pahiram mo na. So, need siya i-sync sa iPhone. So, before kayo bumili ng Apple Watch, dapat meron kayong iPhone. Kasi hindi pwede na gamitin mo siya na relo lang mismo. Dapat meron kang Then, yan lang guys. Sa ngayon, ito yung space gray with a green strap. Yung sa asawa ko. Kasi nga low bat siya, hindi ako makapag-review guys. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung description yung specs pala sa ibaba sa description. Okay? That would be all. Thank you. Thank you for watching guys for our Apple Watch Series 5 unboxing. And then, don't forget to subscribe, like, and push the notification below and comment. Thank you for watching.